What's up guys, Uwe here. So sa video na ito, papakita ko sa inyo kung paano tayo magpapalit ng brake pads ng mga disc brakes. Alright, so let's get on to it. Alright, so ito yung mga kailangan natin sa pagpapalit ng brake pads. Siyempre, unang-una yung bago nyong brake pads. So make sure original na brake pads yan. Sa case ko lang naman, papakita ko lang sa inyo kung paano gagawin. Kaya hindi ko naman talaga papalitan yung sa akin. And then of course, compressing tool para compress natin yung brake piston natin. Ma-atras natin siya at maisalpak ulit dito. And then, yung ratchet tsaka socket nyo, 14mm or depende kung anong size ng bolts dito sa caliper nyo. So, pwede rin yung mga open-ended na wrench. And then, of course, silicone compound. Maglalagay tayo dito kung saan tumatama yung brake pads sa caliper. So, sa likod ng, ng brake pads, then dito sa mga various points na to. Para ma-prevent yung mga ingay, yung mga squeaking sounds kapag nagpe-preno tayo. So, yeah. Yun lang naman yung mga kailangan nyo sa DIY na ito. Let's begin, Alright, so unang gagawin nyo ay i-jack up nyo yung sasakyan nyo and maglagay kayo ng jack stand for extra safety. Tapos syempre tanggalin nyo yung mags o yung gulong ng sasakyan nyo. Para mapadali ang trabaho, pwede nyo ikabig yung manibela nyo para madaling i-access yung inner side ng calipers. Alright, so after matanggal yung gulong, ito yung brake caliper natin. So tatanggalin lang natin yung bolt dito sa likod, yung nag-hold dito sa mismong floating caliper. So meron dito sa taas, ayan, tsaka ito yung isa sa baba. So gamit lang tayo ng 14mm na socket doon, or open-ended na wrench. Alright, so kung unang beses pa lang tatanggalin to, mahigpit talaga to, So ang paikot ay clockwise, pag ganun, pagkaharap nyo to, yung mismong caliper. So pukpukin nyo na lang para lumuwag yung mga bolts, So yan, isa sa baba tapos isa sa taas. Alright, so after tanggalin yung mga bolts ng caliper, netong mismong caliper, so pry off na natin. Bigyan nyo lang back and forth tulad niyan. Then be careful dito sa brake line niya, Ayan. So, huwag nyo ipursado, huwag nyo ibatak or hilang ganyan. Dapat relax lang yung brake line kasi may tendency na ma-damage yun, So, either isabit nyo na lang tong caliper dun sa coil spring or patong nyo dito. Or tulad nito, meron akong patungan dito na medyo mataas para yung brake line, relax lang siya, Kasi pag na-damage yan, nagkaroon ng leak, mawawalan kayo ng preno. Alright, so kung wala kayo mapaglagyan nung caliper nyo, for example, hindi siya abot dito or hindi nyo masasabit dito sa coil spring or wala kayong mataas na patungan, ang pwede nyo gawin ay tanggalin nyo yung bracket nya ng brake line dito, So pwede nyo tanggalin yung mga ganyan. Yung iba naka-clip lang, pinapasok lang, so ipa-pry off nyo lang, or yung iba tulad ata nito naka-bolt. So tanggalin nyo lang yun para mas maluwag yung sa brake line nyo, Pwede nyo igalaw somewhere else, So yan. So after that, ito na yung ating brake pads. Tatanggalin na natin sila. So pindutin nyo lang, tapos pry off nyo ganyan or hila nyo para matanggal. So ito na yung isang brake pad. And then ganoon din yung gagawin natin sa kabila. And yan na yung isang brake pad. And then make sure, take note, meron siyang mga shims or yung hardware na tinatawag nila. Kung may kasama yung brake pad nyo, ilagay nyo lang yung bago na yun, So, ito, linisin nyo na lang yung mga hardware niya, Itong parang mga clips. Yan. Tapos, meron din yan dito sa brake bracket, Sa caliper bracket, rather. Meron din yan. So, linisin nyo na lang, Alright, so bago natin install yung ating mga brake pads sa ating brake caliper bracket, maglalagay muna tayo ng silicone compound, Ayan. So, dito tayo maglalagay sa mga tenga ng brake pads tulad nito, tsaka ito. Basically kung saan siya uupo dito sa caliper bracket, So para ma-prevent yung mga squeaks. So maglagay lang tayo ng onte para hindi pumunta yung sobra dito sa ating rotor tsaka sa mismong surface ng ating brake pad. So lagay lang tayo ng onte. Enough lang na makover yung area. Huwag kayo maglalagay ng masyado madami kasi didikit dito yung mga alikabok. So basically yung ginagawa nito para mag-prevent ng squealing or mga squeaking sound
sa ating brakes, ano. So ingat lang, huwag nyo lagyan yung mismong rotor, ano. So salpak nyo yung brake pad, and then yan, we're all goods. Gawin nyo na lang din yun sa isang brake pad, ano. Alright, so after kabit yung ating makapal na bagong brake pads, pag nilagay na natin yung caliper natin pabalik dito, hindi siya papasok kasi tatama yung piston. Ngayon ang kailangan natin gawin, i-compress natin tong piston, paurong na ganun, gamit ng compressing tool, ano. So bago tayo mag-compress, kailangan buksan muna natin tong takip ng brake fluid reservoir, no, para madaling i-compress yung ating piston. Alright, so para ma-compress yung ating brake piston, gagamit tayo ng mga tools tulad nito, yung brake piston compressing tools, ano. So itong specific model, ganito siya. So ito tatama dun sa brake piston, ano. So iba gumagamit naman nung C-clamp para i-compress yung piston. Pero unfortunately, itong nasa akin ngayon ay pasok na pasok yung dulo niya, no? Yung attachment sa dulo dun sa brake piston. So ang maganda, bumili kayo nung isang kit nito, yung madaming bilog, iba't ibang sizes, para tumama siya dun sa brake piston, no? So kailangan kasi ito, yung outer edges nito, tatama dun sa brake piston para matulak niya, no? Pero gagawin natin yan ng paraan. Gumamit lang kayo ng lumang brake pad, tanggalin nyo na lang yung dulo, salpak nyo dun, tapos ito ilagay nyo dito, then ilagay nyo to, and higpitan nyo na. So clockwise para maigpitan or ma-compress yung piston, no? So yan, hindi lang kita sa video na matras na, pero ako kitang kita ko matras na yung brake piston. So ikakabit na natin siya, no? Pero bago natin ikabit, maglagay muna tayo ng silicone compound ulit dito sa points na to, no? Kung saan siya tumatama sa brake pads. So dito, tsaka tong sa may brake piston, no? Alright, maglagay lang kayo dito, spread nyo lang yan basta kung saan tumatama yung brake pad, tsaka dun sa piston, ano, para hindi magkaroon ng squeaking in the long run yung sa brakes natin, ano. So make sure maglagay lang kayo ng thin coat, yung sakto lang, hindi naman sobrang dami, hindi rin sobrang konti. So after lagay ng silicone compound dun sa may caliper or dun sa may likod ng brake pads, ibalik na natin tong caliper, no. So reverse process lang, salpak lang natin, ano. So ngayon, pag sinalpak nyo, mas madali nang ipasok kasi na-compress na yung piston. And then make sure line up nyo na lang yung butas ng bolts, and then babalik natin yung mga bolts. Alright, so after mahigpit na yung bolts gamit ng ating ratchet, higpitan lang natin siya ng torque wrench. So usually up to 20 to 30 foot-pounds yung torque specs ng mga bolts na to, ano. Alright, so ganun lang magpalit ng brake pads. So make sure double check nyo na ang lahat. Yung bolts, mahigpit, yung dalawa, taas tsaka baba. Then yung brake line, hindi nakasabit kung saan saan. And make sure lapat lahat. And then after nun, huwag nyo kalimutan na takpan yung sa brake fluid reservoir nyo. And then, after nun, tapakan nyo yung brake pedal para yung gap in between ng brake pad tsaka ng brake piston ay mag-close in, ano. So, para pag tinest nyo, hindi na kayo parang magbobomba pa para lumapat yung brake pads or yung brake piston dun sa brake pad, ano. And then yun, drive nyo na lang, short test, tingnan nyo kung okay na lahat, ano. And then yun lang. Okay, so after a quick test drive, okay naman lahat. Hindi naman lumuluwag yung bolts and wala naman tumutulo and whatnot, walang maingay. So we're all goods, ano. So ganun lang magpalit ng brake pads, and sana nakatulong tong video na to sa inyo, guys. And that's it. Don't forget to like and share this video, and kung hindi ka pa nagsasubscribe, mag-subscribe ka na by clicking that subscribe button sa baba, no, para updated ka sa mga future uploads natin, ano. So guys, thanks for watching and see you on the next vid. Alright.